ituturo ko sa inyo kung paano nyo gagawin yung Facebook na sales page. Kasi yung sales page na team page. Tingnan nyo po ito hanggang sa dulo para matutunan nyo kung paano. Kasi pwede nyo pong magamit ito kahit sa anong company mayroon ka. So, connected ito sa digital marketing na kung saan talaga pong pindot-pindot na lang kikita ka na through social media. Bakit pa kailangan ang sales page? Bakit, anong connection? Okay? Ganito lang po yun. Ang sales page kasi, pwede mo siyang ma-boost, okay? Ang promotion mo doon through paid ads, okay? Na kung saan sobrang mura lang niya pagkatapos maraming taong quality people na makakanood sa advertisement mo. Bakit quality? Kasi po, makakapili ka na ng age doon, makakapili ka ng, ng kung sino yung taong nagsusearch ng online income. Sila lang po yung makakakita. Now, ang maganda kasi sa sales page, mayroon siyang mga buttons sa kung saan konektado na doon sa mga URLs na ilalagay mo. Now, bakit digital marketing? Kasi po yung digital kasi, lahat ng mga tanong nila ay masasagot mo na through the website. Hindi na po kailangan na mag-PM pa sila, na mag-chat pa kayo, na talagang isa-isahin mo pa silang sagutin. Kasi nakakapagod po yun. Mauubos yung oras mo sa isang tao lang. Tapos, at the end, hindi pala mag-join sa'yo. Now, ang digital marketing kasi, pinakita ko na sa inyo sa mga live videos ko na may isa kang capture page na nandun lahat yung mga explanations na ng mga how nila. Kasi alam na natin as networker, alam na natin kung ano yung kailangan nilang mga sagot. So, through a video and then may mga written explanations ka rin doon sa baba, plus lagyan mo pa doon mga testimonies mo, andun din yung mga joining links mo, etc. etc. So, sa isang page pa lang, complete information na siya. Now, ang maganda kasi, once na masend mo yan, andun na lahat. So, kahit tulog ka, magagawa na niya. Now, pag yung capture page, ang i-connect mo sa sales page ng Facebook mo, every time na mag-post ka, automatic na makikita nila yung button Okay? So, makikita na nila yung button. So, tingnan mo to ha. Gawa mo na tayo ng sales page dito para makita mo talaga. Now, yung business name kasi, ito yung business ang gamitin mo. Huwag yung community kasi sa community, para siyang team page. Para yun sa team page. Now, sa sales page, yung mayroon kang produktong i-share, services na i-share, yun yung business page. Now, think of a name na kung saan pwede mo siyang mailagay. Like for example, sa case ko, yung Earn With Luisa. Tapos, ang advice talaga usually, as much as possible lang, huwag mong gamitin yung name ng company. Bakit? Kasi po yung Facebook sales page kasi, kung ano yung pinangalan mo doon sa page mo, dapat konektado yung mga post mo. Kasi pag hindi siya konektado, minsan binaban ka ng Facebook or binablock na nila, something ganyan. So, dapat konektado siya. So, kailangan, mas maganda yung wala, like for example sa akin, Earn With Luisa yung nilagay ko. Kasi talagang, kumbaga, pwede mo ilagay kahit anong gusto mo ilagay, okay? So, gano'n, yung digital marketing system, ganyan. So, wala siyang name ng company na ilagay mo. Kasi kung ilagay mo name ng company, minsan, yung mga search ng mga tao, ang kailangan pala nila is company support. Yung page mo yung mapupull up. Pagkatapos mag-comment sa'yo, magpapatulong sa'yo, yun pala nakasign up ng iba. Yun yung iniiwasan natin. Okay, think of a business name o sales page name na kung saan unique siya. Natingin mo nakaka-attract sa mga tao, okay? And then, ito namang category, mas maganda ilagay mo yung e-commerce or online business na kung saan, yun naman talaga ang purpose ng sales page natin. Kasi kailangan konektado yan doon sa mga ibang post mo. Ito mo lang itong video na to. Sa upper right corner, mayroong 3 dash dyan. I-click mo lang yan. And then, makita mo yung mga pages. Dami ko na, no? I-click mo rin yan. And then, makakita ka ng create. I-click mo yung create. And then, think of a name. Click mo yung get started muna. And then, yung name na na-think mo, ilagay mo dyan sa page name. Mo yung button na yan na I want to use this page to sell products, and then yung next button naman. Ngayon, itong add button na to, ito yung pinaka-importante kasi nga kung mayroong makakakita ng mga post mo, makita nila yung learn more na button sa upper right So, kailangan yung ilagay mo dyan. Huwag yung URL lang. Kasi kung yung URL, sabi ko nga doon sa isang training ko, form yung lalabas Pag-click nila sa URL, form agad yung lalabas. Bakit? Bakit akong magsasign? Gaganon yun. Pero kung yung capture page mo ilagay dyan with complete information, pag-click nila, wala na, kuha mo na talaga yung taong yan. Okay, so huwag mong sayangin yung mga taong mag-click sa button na to kasi importante yan. Kailangan isang click mo lang, sabi nga, first impression last, no? So, kailangan talaga makuha mo na yung attention nila hanggang sa pag-sign up nila sa unang click pa lang nila. Okay, so ngayon, konektado na, no? Yung capture page mo, nalagay mo na sa, sa FB page mo. Pagkatapos yung FB page mo, makakapost-post ka na dyan. Remember, every time na mag-post sa'yo ng FB page, talagang appear yan sa mga newsfeed. Now, itong mga taong to, dapat ma-attract mo sa mga pinagpo-post mo kasi the moment na attract sila, may tendency mag-like sila sa page mo or the most talaga mag-click sa learn more sa button ng page mo. Okay? Kaya be careful po sa mga posts din ninyo na talagang attractive siya kasi ganun yung advertisements eh. Kailangan ng attractive. So I hope mayroon kang natutunan sa video na to. Comment ka dyan sa baba if ever po na mayroon ka pang mga katanungan na hindi ko nasagot sa video na to. And then, subscribe ka po dyan sa button din para mayroon kang notification every time po na mag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching!